Sino ang pinakadakila? Mateo 18:1 hanggang 35. Nang mga sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tumawag si Jesus ng isang bata. Pinatayo sa gitna nila at sinabi, "Tandaan ninyo, kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang sino mang nagpapakabata na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. Ang sino mang tumatanggap sa isang batang katulad nito, alang-alang sa akin, ako ang kanyang tinatanggap." Mga sanhi ng pagkakasala. Mas mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at ihulog sa kailaliman ng dagat kaysa siya'y maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa mga maliliit na ito na nananampalataya sa akin. Kahabag-habag ang daigdig sa dami ng mga tuksong nagiging sanhi ng pagkakasala. Hindi nga maiwasan ang pagdating ng tukso, ngunit kakilakilabot ang sasapitin ng taong pinanggalingan nito. Kung ang iyong kamay o paa ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo yon at itapon. Mas mabuti pa na magkaroon ng buhay na walang hanggan na putol ang isang kamay o isang paa kaysa kumpleto ang iyong dalawang kamay at dalawang paa na itatapon sa apoy na hindi namamatay. Kung ang mga mata mo naman ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito at itapon. Mas mabuti pa na magkaroon ng buhay na walang hanggan na bulag ang isang mata kaysa may dalawang mata na itatapon sa apoy ng impyerno. Ang talinghaga tungkol sa nawawalang tupa. Pakaingatan ninyong huwag hamakin ang isa sa mga maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harap ng aking Ama na nasa langit, sapagkat naparito ang Anak ng Tao upang iligtas ang napapahamak. Ano sa palagay ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung nawala ang isa sa mga iyon? Hindi ba tiniiwan niya ang 99 na nasa bundok upang hanapin ang naligaw? Tandaan ninyo, kapag ito'y kanyang natagpuan, higit niyang ikagagalak ang isang ito kaysa 99 na hindi naligaw. Gayon din naman, hindi ayon sa kalooban ng inyong Ama na nasa langit na mapahamak ang isa sa maliliit na ito. Kung magkasala ang isang kapatid. Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian. Kapag nakinig siya sa inyo, naibalik mo na ang inyong pagsasamahan bilang magkapatid.
Ngunit kung ayaw niyang makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng mga pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng 2 o 3 saksi. Kung ayaw niyang makinig sa kanila, sabihin mo sa iglesia ang nangyari. At kung ayaw pa rin niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang hentil o isang maniningil ng buwis. Kapangyarihang magbawal o magpahintulot. Tandaan ninyo, anumang ipagbawal ninyo dito sa lupa ay ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot ninyo dito sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Tandaan din ninyo, kung ang 2 sa inyo ay nagkaisa dito sa lupa sa paghingi ng anuman, ito'y ipagkakaloob sa inyo ng aking amang nasa langit. Sapagkat saan man may 2 o 3 na nagkakatipon sa pangalan ko, naroroon akong kasama nila. Ang talinghaga tungkol sa lingkod na di marunong magpatawad. Lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang aking kapatid na nagkakasala sa akin? 7 beses po ba? Sinagot siya ni Jesus. Hindi 7 beses, kundi 70 ulit na 7. Sapagkat ang kaharian ng langit ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na hinga ng ulat ang kanyang mga alipin tungkol sa kanilang mga utang. Nang simulan niyang magkwenta, dinala sa kanya ang isang lingkod na may utang na milyon-milyong piso. Dahil sa siya'y walang maibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, pati ang kanyang asawa, mga anak, at lahat ng kanyang ari-arian upang siya'y makabayad. Lumuhod ang lingkod sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanyang hari, kaya't pinatawad siya sa kanyang pagkakautang at pinalaya. Ngunit pagkalipas doon, ay nakita naman niya ang isa niyang kapwa lingkod na may utang sa kanya na ilang daang piso. Sinakal niya ito at sabay sabi, magbayad ka ng utang mo. Lumuhod ito at nagmakaawa sa kanya. Bigyan mo po ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ito'y ipinabalanggo niya hanggang sa makabayad. Sumama ang loob ng ibang mga lingkod ng hari sa pangyayaring iyon. Kaya't pumunta sila sa hari at nagsumbong. Ipinatawag ng hari ang lingkod na iyon. Napakasama niya. Sabi niya, pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Naawa ako sa iyo, hindi ba't dapat ka rin sanang nahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran ng buo ang kanyang utang. Gayon din ang ginawa sa inyo ng aking Ama na nasa langit, kung hindi ninyo taos-pusong patatawarin ang inyong kapatid.
greatest in the kingdom of heaven. Matthew 18:1 to 35. At the time, the disciples came to Jesus and asked, "Who then is the greatest in the kingdom of heaven?" He called a little child to him and placed the child among them. And he said, "Truly I tell you, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven. Therefore, whoever takes the lowly position of this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever welcomes one such child in my name welcomes me." Causing to stumble. If anyone causes one of these little ones, those who believe in me, to stumble, it would be better for them to have a large millstone hung around their neck and to be drowned in the depths of the sea. Woe to the world because of the things that causes people to stumble. Such thing must come, but woe to the person through whom they come. If your hand or your foot causes you to stumble, cut it off and throw it away. It is better for you to enter life maimed or crippled than to have 2 of hands or 2 feet and be thrown into the eternal fire. And if your eye causes you to stumble, gouge it out and throw it away. It is better for you to enter life with 1 eye than to have 2 eyes and be thrown into the fire of hell. The parable of the wandering sheep. See that you do not despise one of these little ones. For I'll tell you that their angels in heaven already see the face of my Father in heaven. What do you think? If a man owns 100 sheep and one of them wanders around, will he not leave the 99 on the hills and go to look for one that wandered off? If he finds it, truly I tell you, he is happier about the 1 sheep than about the 99 sheep that did not wander off. In the same way, your Father in heaven is not willing that any of these little ones should be perished. Dealing with sin in the church. If your brother or sister sins, go and point out their fault just between the 2 of you. If they listen to you, you have won them over. But if they will not listen, take 1 or 2 others along, so that every matter may be established by the testimony of 2 or 3 witnesses. If they still refuse to listen, tell it to the church, and if they refuse to listen even to the church, threat them as you would a pagan or a tax collector. Truly I tell you, whoever you bind on earth will be bound in heaven, and whoever you loose on earth will be loosed in heaven. Again, truly I tell you, that if 2 or of you on earth agree about anything they ask for, it will be done for them by my Father in heaven. For where 2 or 3 gathered in my name, there I am with them. The parable of the unmerciful servant.
Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sisters who sins against me? Up to 7 times? Jesus answered, I tell you, not 7 times, but 70 times 7. Therefore, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants. As he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold was brought to him. Since he was not able to pay, the master ordered him and his wife and his children and all that he had to be sold to repay the debt. As this, a servant fell on his knees before him. Be patient with me, master, he begged, and I will pay back everything. The servant's master took pity on him, canceled the debt, and let him go. But when the servant went up, he found one of his fellow servants who owed him 100 silver coins. He grabbed him and began to choke him. Pay back what you owe me, he demanded. His fellow servant fell to his knees and begged him, be patient with me, and I will pay it back. But he refused. Instead, he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. When the other servants saw what had happened, they were outraged and went and told their masters everything that had happened. Then the master called the servant and, you wicked servant, he said, I canceled all the debt of yours because you begged me off. Shouldn't you have mercy on your fellow servant just as I had on you? In anger, his master handed him over to the jailers to be tortured until he should pay all back he owed. This is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother or sister from your heart.